Hello. Salamat sa tamsak. Salamat sa tamsak ha. Bigyan kita ng jacket. Okay, naalala ko si Julia Fane. Andun kay Seaman. Naalala kita. Bigyan kita ng jacket. Pwede ka na makababa ng bahay. May bukas pa. Hello, mega shout out sa 4 million in the house. May bukas pa. Salamat sa pagpasok dito. Salamat sa patamsak ha. Salamat sa patamsak. Bakit di ko makita dito si Alita Challenge. Alita Challenge. Bakit di makita yung mo? Naka-hide ka ba? Ano ba to? Naka-hide ka ba? Search nga kita dito. Search kita Alita Challenge ha. Di ko makita eh. Kay lilipot ka kanina. Kay lilipot. Kaya po kanina. Kay lilipot ka kanina? Okay. Si Marjo ito. Hi, hello. Salamat sa inyong pagdalaw. Nahiya na ako sa group natin. Hindi ako makapagbigay ng oras. Hanapin ko nga kay Alita Challenge. Ano ba to kay Alita Challenge? Ang tawag na? Alita Challenge. Ano ba gamit mo? Ninja? Ano ba gamit ni Alita Challenge? Ano gamit mo Alita Challenge Ninja? Di ko alam. Kakabukas ko lang. Hindi kasi makita yung dito na cellphone. Yung mo di makita. Try mo nga ulit. Baba ka daw ng bahay. Subukan mo Alita Challenge. Baba ka ng bahay. Alita Challenge, try mo daw. Baba ka ng bahay. Hi, hello Maris. Akit ka Maris. Baba akong bahay Maris. Sige na. Maris, akit ka. Kakabukas ko lang sa CP ko, LS ko agad. Nakita ko kaya dumala ako para makatamsak. Ay, salamat sa pagtamsak mo Alita ha. Pero bakit kaya di makita yung mo? Akit ka kahit magluto ka, akit ka. Bakit di makita? Alita Challenge, try mo nga umakyat.
Try mo nga umakyat. Baka naka-hide ka lang. Baka naka-hide ka lang. Hello, girly HB. Hello, hello, mega mega shout out. Salamat sa inyong pagdalaw. Pasensya na po sa inyo eh. Minsan kasi hindi ako makapagbigay sa time ninyo. Sorry, sorry, sorry sa inyo lahat. Alita challenge, alita challenge. May binaba akong hagdan dyan. Try mo umakyat. Try mo umakyat. Hindi ko kasi nakita eh. Try mo umakyat. Makita ko naman dito. Uy, Maris, akyat ka, Maris. Mapatukan kita dyan, Maris. Akyat ka. Ganun ba? Salamat sa pagsilip mo, ha? Salamat sa pasilip mo, Alita. Pasensya ka na talaga kasi di ko makita yung ano mo, naka-hide ka ata. Parang naka-hide, iwan ko ba't di ko makita. Pasensya ka na talaga. Pero kung gusto mo umakyat, pwede kang umakyat dito sa ano, sa taas. May binamba akong hagdan para baka masubukan natin kung umakyat ka, baka makita. Masubukan. Nasa work ka. Sige, sige, sige. Ang ganda ng profile mo. Maris, baba ka ng bahay, Maris, para maisda ka ni ano, para maisda ka nila ni Girly SB at saka si ano, si Joya Fanny, Aranises. Baba ka ng bahay para maisda ka, Maris. Di kita binubula. Sinasabi ko lang na maganda ka. Ito yung profile mo pa lang, oh, maganda ka. Di kita binubula, Alita. Next time ulit work pa ako. Di ko alam, nasa work pa ako. Nasa work ka. Okay, sige, sige, sige. Binubula mo ako, bye muna. Love, love. Okay. Love, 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 love. Babush. Mag-work ka muna. Mag-work ka muna. Hello ma'am, hello ma'am. Andito na yung pinakamaganda kong ano, pinakamaganda kong teacher. Padigit naman dyan. Okay. Girly SB, Maris, baba yung bahay nyo dyan, baba yung bahay mo. Andyan si ano, si Karen Michelle para mag-isdaan kayo. Sige na. Baba yung bahay nyo, baba yung bahay nyo. Mag-iwan lang ng tamang bakas. Para madikitan ka niyan. Para madikitan ka niyan. Pasensya na ma'am Karen Michelle kasi kaka-umpisa ko pa lang so wala pang masyadong pumasok. Alita challenge 12 noon pa lang dito quiet. Sorry, next time mag-akit ako. Bye bye bye. Nasa quiet ka. Nasa Saudi ako, nasa Riyadh. Wala akong pasok ngayon, nasa ano ako. Nasa kama ako dito naka ano. Ay ako doon sa labas, maingay ako. Oo, na yan, naghahanap na si ano, si Karen Michelle. Naghahanap na kasi di pa siya nag-level 1. Sinilip yung bahay niya kanina, hindi pa siya nag-level 1. Kaya ano mo, Karen Michelle, ipapaalam kita sa group. Isali kita sa group, tapos doon ka sa group, magbaba ka ng bahay mo doon. Para makita nila, i-chat ko muna si Mami Jo sa group namin para masali ka. Ilis ka mga 11 PM. 11 PM, hindi ko alam. Baka 11 PM, hindi na pwede kasi bukas may pasok na ako mga 11 PM. Mangisda na lang ako niyan.
11 PM baka mangisda na lang ako niyan tapos mga 12 siguro tulog na ako niyan. Hindi na ako mag-ano. Bihira lang kasi ako makano din kasi busy sa work. Paalam kita ha kay ano, kay Michelle Karen, paalam kita ngayon ha. Paalam kita sa team. Ma'am Karen, pinapaalam na kita sa group namin kung papayag sila. Kailangan kung papayag sila na isama kita sa group, kailangan active ka. Kailangan sakali may nood ka. Sakali may nagbaba doon. Sakali may nagbaba doon na bahay sa group. Akitan mo sila. Dikitan mo sila lahat. Mag-iwan ka ng bakas para ano, para masuklian ka. Hello. Hello. Wait lang. Ang ginawa mo? Nakatapos lang maligo. Nakatapos lang po maligo. Wow. Ang ganda naman, kakaligo. Grabe. Huwag mong i-off yung camera mo. Ano ba yan? Baka marinig ng ano. Ha? Wait lang. Kaya kasi ako. Ito ba yung bahay mo? May isa mangisda dyan. May isa mangisda. Saan? Si Karen Michelle. Mag-iwan ka muna ng bahay bago ka makyat. Mag-iwan ka ng bahay. Mag-iwan ka muna ng bahay bago ka makaakyat. Bago ka akyat. Mag-iwan ka muna ng bahay.
Ano ba yan si Maris? Uy, pasok ka. Ano ba yan? Baba ka ng bahay mo, Maris. Hi, hello. Janisha ba to tayo? Best friend ko yan, best friend ko yan. Ayan, yan. Pumasok siya. Yan. Bigaon tawhana ay. Hello, mega shout out sa 3 million in the house. Batutay, pwede kang umakyat dyan. May binaba akong hagdan dyan. Yung batang Bisaya OFW, pwede kang umakyat. I-click mo yan. Pag na-click mo yan, sundin mo lang yung process tapos pwede ka makasali dito sa video ko, sa live ko. Sina? Maris, akit ka ulit, Maris. Akit ka ulit. Huwag kang mahiya, Maris. Ganyan talaga ang buhay. Ay na si... Ay, mega shout out sa 6 million in the house. Salamat sa patamsak nyo, guys. Salamat sa patamsak nyo, guys. Hi, Stila Di Cocina. Hello. Ay, ito, andito talaga si Stila Di Cocina. Tamsak na ako, Dodong. Wow, thank you talaga. Uy, alam nyo kasi, puntahan nyo nga yan si, yan. Puntahan nyo nga yan sa Estila Di Cocina. Diyan ako lagi, nagpapaangat yan. Alam mo ba, diyan ako nag-graduate ng level 4. At saka pumasok ako ulit. Gusto ko mag-graduate. Nag-graduate na naman ako ng level 5. Diyan ako lagi nag-graduate. Kaya, lagi ako diyan. Yan, sino pang di nakadikit dyan? Sino di nakadikit? Ayan, magdikitan kayo dyan. Mag-isdaan kayo dyan. Ayan. Sila Di Cocina, nag-LS ka ba din ngayon? sorry ma'am, dugayan ni mo gi-shout out ako nim. Ay, sorry. Panggabiin mong LS. Sige, tama. Panggabiin mong LS. Mamaya mangisda ko sa imo ha. Mangisda ko sa imo ha mamaya. Pasok ako. Iwan ka muna ng bahay yan, Ate Stella Di Cocina, para maisda ka ni Amaris Mario. Andyan pa yung picture ko sa ano. Ang bigyan ko nga ng bahay kasi. Ayan, Janisha Batutay. Pwede ka makaakyat dyan. Pindutin mo yan dyan sa ano, may binaba akong hagdan dyan. Sino gusto mag-akyat, pwede kayo mag-akyat. Magkwentuhan tayo. Magtusok-tusukan tayo. PM 12 PM Pinas time. Ako LS kapoy maghapon. Kapoy jud hapon. Sige, see you later. Tambay lang ni para ni. Wow, salamat sa pagtambay. Ate, salamat sa pagtambay. Ate Stella Di Cocina. Sobrang thank you talaga. Sobrang thank you. Maulaw, mampug ko ni mo eh. Sa imong harap ako nag-graduate og level 4, level 5 niya. Karon wala ko magdaw nga dito ka nakapasok ka dito sa LS ko. Sobrang thank you talaga. Sobrang thank you. Hayaan mo ako na naman mangisda pag magpasok ka mamaya. Mangingisda na naman ako dun. Malapit na akong mag-level 7, baka naman. Alam mo naman, lagi ako dun sa LS mo, lagi ako nakagraduate dun. Kaya malapit na ako mag-level 7. So mga ilan na lang yung kulang. So pwede na ako mag-level 7. Pwede na din ako dun. Asa na yun si ano? Ayan si Maris. Ate Stella, baka di pa kayo nag-isdaan ni Maris. Yun yung bahay ni Maris. Naganahan ko manulod, mga pareha na to. Ginagmay nga balay. Lagi. Hapit naman ka mo, hapit naman tingali ka. Muni naman tingali ka, Ate Stella Di Cocina. Post mo lang yan, Dodong. Bisan busy ko. Subukan pa rin mag-LS. Try lang. Bisan gamay pa akong balay. Bisan gamay pa akong mga banana. Try lang na ako. Baka dagdag. May nag-request. Ayan. Ayan Maris. Baka di mo pa naisda si Stella Di Cocina. Mag-isdaan kayo, Ayoko na Sino pag gusto umakyat?
Ha? Yung ano ng style. Ha? Oo. Gusto mo ano? Gusto mo? Gusto ko yung ano, yung double. WH. Uy, pwede kang, ano, turuan kita. Yan nilagay ko sa flex dyan sa taas, si Estila de Cocina. Pwede kang pumasok dyan. Pwede kang mag-graduate dyan. Mabait yan. Matulungin yan. Pwede kang mag-graduate dyan. Tapos, Lagi ako dyan. Dyan ako nag-graduate ng level 4 at saka level 5. Baka mamaya makapasok ako sa LS ng mga gabi. Baka dyan naman ako mag-graduate ng level 7. Lapit na ako mag-level 7 eh. Baka dyan naman ako mag-graduate. Mabait yan. Dyan ako laging nag-graduate. Lagi akong kinutulungan yan. Kahit nga huli na ako. Minsan magpapaalam ako na magluluto muna ako tapos nasa huli na ako. Inano pa rin niya ako. Mabait yan. ano yun? Muni. At tong July 9 pa, ang 1 month hapit na. Wow, congrats sa Ate Stella de Cocina. Congrats sa hapit Muni sa pagmumuni. Congrats. Yan. Mega shout out dyan sa mga viewers natin. Yan. Salamat sa patusok-tusok ninyo, sa patusok-tusok. Bisaya pa ka, Maris? Bisaya pa ka? Oo. Sus, bisaya mo dito. Bisaya mo po na si Estila de Cocina. Naon sa mga pwede makadiya mo tusok-tusok. Bisaya mo po na. Hilig man ang utabang mga Bisaya. Kay mga Bisaya, gwapa. Wow, salamat kay bigyan kita ng jacket kay si Monreal. Yan, may jacket na si Kay Monreal. Magbaba ka ng bahay kay si Monreal. Baka matusok ka dyan. Kay si Monreal, salamat ha. Kasi minsan kasi sa LS mo, minsan di ako makapangista sa LS mo. Minsan magtamsak lang ako. Minsan tamsak tapos minsan alis ako kasi minsan nasa work ako eh. Pero nagtatamsak lang ako sa'yo kay si Monreal. Pero di na ako makapangisda. Sige, pag chika-chika lang mo nga kay mag-atiman sa ako dire. Sige ate. Estila de Cocina. Sige. Mag-chika-chika sa amin dire ah. Salamat sa imong patambay. Na naman kay balay nga imong gibaba. So basi na gusto mo tusok na mo din na ah. Welcome host. Okay lang host. Sige, pasensya na ha. Kasi ikaw nagtambay ka sa LS ko tapos ako minsan sa LS mo nagtamsak lang ako tapos minsan alis. Nasa work kasi ako. Alam mo na pag nasa work, kailangan ingat baka mahuli. Maris. Asan ka na, Maris? Asan ka na? Hindi ko lang ako sa likod. Charot. Ano ba yan? Hinahanap-hanap ka ng puso ko. Ay, kasi Monreal, baka di ka busy, pwede ka umakyat dyan. Talking tayo. Salamat sa patamsak nyo dyan. Salamat sa patamsak nyo, guys. Thank you talaga, guys. Alam mo ba, sarili ko, ako din nagtatamsak. Tinatamsak ko yung sarili ko. Pumasok naman. Pwede pala yun. Nawala na si. Ay, nawala na si ano. Ayan, asan na ba si ano? Maganda pala to si ano, si Casey Monreal. O nakita ko yun sa ano, na-stalk ko siya. Nahulog ka. Huwag kang mahulog dyan. Kailangan kung mahulog ka sa puso ko. Hindi dyan. Nakita ko yung ano ni Casey Monreal. Maganda pala siya. Maganda. Busy nga, ihos. Nagtamsak lang ako eh. Okay. Salamat sa tamsak sa tusok-tusok mo, Casey Monreal. Salamat sa patusok mo ha. Salamat sa patusok.
Salamat sa mababait yung puso sa pagdalaw sa aking munting bahay. Kahit maliit pa yung bahay ko, nagsisikap ako kahit paano, kahit busy. Kahit minsan lang makahawak ng cellphone kasi sa sobrang busy. Itong ako di ako makasyado makapag-ingay. Kasi alam mo na may mga kasama ka dito. So kung mag-ingay ka baka mapalo ka pa. So kailangan ko masyadong hindi malakas ang boses. Maingay pa naman ako. Kasi Monre, lakit ka ulit. Turuan kita paano mag-host. Kasi Monreal, dapat hindi ka mahiya kasi vlogger ka. Sige na, akit ka dito. Kasi Monreal, Maris Lario, akit ka na. Kasi Monreal, saan ka na? Dito ako sa Saudi Riyadh. Saudi Riyadh ako ngayon. Ikaw ba, lubat ako, boss. Lubat ka. Ikaw kasi Monreal, saan ka? Saan ka bansa? Next ko yung ano mo. Next ko yung mga ano mo, ang ganda mo pala. Saudi din ako, ha? Saudi ka rin? Naku, Saudi din ako. Saan ka sa Saudi? Riyadh ako, sa Riyadh. Baka naman. Pareha pala tayo Saudi. Baka naman. Pwede pala lakihin yung letra. Sige, mag-charge ka muna dyan. Baka lubat ka na. Lubat na yung puso mo. Damam. Marami akong mga ano dyan sa Damam. Marami akong kakilala sa Damam. Dyan sa Damam. Marami akong mga kakilala na nandyan sa Damam. Yung iba mga kapitbahay ko pa. Nasa Damam. Ingat ka dyan kabayan, ha? Ingat ka dyan kabayan. Alam mo na sa panahon ngayon kabayan. Kaya siya Monreal, ingat ka. Kailangan mo mag-ingat. Kailangan tayo mag-ingat. Kasi Monreal, baka di mo pa na isda yan sa Estela de Cocina. Legit yan. Babalik yan. Lagi, lagi ako dyan din. Yan yung bahay niya, binaba niya sa taas. Baka, pwede. Asa na ba yun si Miss Karen? Salamat sa patambay nyo, ha? Hello, salamat sa patambay mo at Estela de Cocina. Hello, mega shout out. Salamat sa mabait mong puso.
Ayan na, may binaba akong bahay dyan. Sino gusto umakyat? Yung Batang Bisaya o FW Vlog? Yan, may binaba akong bahay dyan. At Estila din ako ma-open lang ako ang isa ra man gud ang ako ang duha ra akong cellphone. Kani akong gigamit na ako nga pag live og kani. Ang kani mo ako panghatag og jacket. Na kana na mo na panghatag na ko jacket. Kulang ko isa ka cellphone. Ang isa ka kuha na ako account. Ako ang isa ka ninja. Wala pa na ako nagamit. Kulang ko sa ka-cellphone kaya need pa ko mopalit. Bahala lang og tratuhon lang untana. Akong pang gamit lang na ako pang ninja. Wala kay laptop na ko. Crisis at Estela. Wala gyud. Wala gyud taong ko'y kuan laptop. Lapad na Tupperware nung una pero laptop wala. Wa jud taong ko'y laptop kay saon man taon nga crisis gud kay diri in town sa Saudi. Labi na karon sana ay mga problema dito sa Saudi. Daghan kay kaltas. Balo pa ka Estela di kusina. Ang dire sa tawag ani. Ang palitonon diri 50% na ang tax 50%, 15%. Grabe na kay kataas kayo ang 15%. Mahal na kayong palitunon. Unya grabe kaltas sa amo ang mga sweldo. Dan kuan kaayo. Lisod kaayo na. Gumikan aning kuan karon kaning mga trahedya ngayon. Dano ka? Need mo laptop gamit kaayo pag tigom para makapalit ka. Oo. Tama ka, Estela. Need ko pa mag-ipon. Mag-ipon ako ng para makabili ako. Soon. Malapit na. Okay, hinahin lang diya. I-play lang. Tika pohon para may WH ka. Pinundumi ko. Ay, sige, Ate Estela. Salamat talaga, Estela. Ate Estela, buutan sa kay ka ba? I-message ko sa Estela in Oman. Estela in Oman. Estela in Oman, Facebook ba ni mo na? Ate Estela? Facebook ni mo na? Messenger? Makita ko nga sa Facebook. Tingnan ko sa Facebook, Estela in Oman. Makita ko nga. Kuya Makmak. Estela in Oman. FB page. Ayan. Dito, gilising mo ko. Ayan, ang ganda ni Ate Estela. Ayan. Mag-heart ako. Ayan. Nag-heart na ako. Mag-like ako sa page. Ayan. Ayan, galing mo palang magluto. Ate Estela. I-like na ako. Galing mo magluto, Ate Estela. Mag-ano ka na? Tawag nito. Nag-message na ako, Ate Estela. Nag-message na ako, Ate Estela. Ayan. Ay,
Hello, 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 hello. Hello, Mel's Vlog. Saglit lang ha, saglit lang ha. Saglit lang, saglit lang. Bigyan kita ng jacket, bigyan kita ng jacket. Wait lang ha. Ibaba yung bahay nyo pag nabigyan ko ng jacket ha. Para maisda kayo dyan. Maisda kayo. Salamat sa para tusok-tusok ninyo, patamsak-tamsak nyo. Bigyan kita ng jacket. Hello kay Ivy Mahal, Broken Hearted Channel. Wow, andito naman si Broken Hearted Channel. Wow, salamat talaga sa support nyo guys. Salamat sa support. Inatura ng luto. Uy, kung unsa amo sudan maora akong i-vlog ulit preparation. Ay, okay lang na, okay lang na. Okay lang na. Sino gusto umakyat dyan? Akyat kayo ha. Hello, Mika, shout out sa 7 million in the house. Diyan, Kyle Barbin Vlog. Hello, host. Hello po, shout out, host. Oh, hello, mega shout out. Kay, Kayal Barbin Vlog. Bigyan ka ng jacket. Yan, pwede ka ano dyan, makaisda. Baba nyo mga bahay nyo dyan. Mag-isdaan kayo. Tapos magbaba ako ng bahay. Hagdan. Sino mag-akyat. Numero 1, shout out, host, tamsak. Oh, di kami ka shout out, numero 1. Kumusta kayo? Kumusta kayo dyan? Numero 1, studio, ikaw pala, yan, Nogi Matambok ako, ba, pastilan. Sino ngayon si ano? Oo, si Matambok ako, TV, Nogi Vlog. Mga ninja yan Kuya Nogi, nag-LS na si Kuya Nogi. Kuya Nogi, okay lang Kuya Nogi, hayaan mo muna ako dito Kuya Nogi. Tapusin mo muna yung LS mo dyan. Okay lang ako dito, try lang naman to sa akin kasi alam mo nakaka-umpisa ko pa lang mag-LS. Okay lang. Tapusin mo muna yung live mo dyan, Kuya Nogi. Try lang to sa akin. Char lang to, char. Numero 1, sabi niya. Huli ka. Hello, mega shout out kay Batang Quezon Studio. Tamsakdan. Salamat sa patamsak nyo. Baka nag-LS kayo dyan mga pare, Batang Quezon. Numero 1, baka nag-LS kayo. Hayaan nyo muna ako dito, sa akin lang, char lang to. Hayaan nyo muna sa akin, mag-LS muna kayo dyan, baka makadisturbo ako dyan sa inyo. Ayan, Iha TV, Nogi Vlog. Ito, wow, ang dami naman ang daming paninja to si Kuya Nogi Anak ni Cesar Ayan Vlog. Galing kami kay Batang. Kay Batang. Anak ni Cesar Ayan Vlog. Galing kami kay Batang. Salamat sa inyo. Mayroon ng studio. Wala pa. Mamaya pa kami. Mamaya pa kayo. Sige. Mamaya ako naman dyan mangisda sa inyo. Matambok ako TV. Salamat sa support nyo sa Dick Team. Salamat sa support nyo mga sa Dick Team. Kuya Nogi, baka ka dyan? Kung sino nag-LS dito, baka disturbo kayo. Mag-ano muna kayo. Pwede kayo pwede nyo na iwan ako. Patuloy nyo lang yung LS nyo dyan. Okay lang sa akin, tamsak. Okay na, masaya na yun, tamsak. Mag-LS kayo dyan. Anak ni Cesar, ayan vlog, dalaw-dalaw kami dito. Sige. Salamat sa padalaw-dalaw nyo. Salamat sa padalaw. Ayan, Karen Michelle Caparos. Nakita nyo nga muna yung numero 1 studio. Bago ka magbaba, likitan mo nga yan muna si Karen Michelle Caparos. Maganda yan. Teacher ko yan. Kakaumpisa pa lang bahay, hindi pa nag-level 1. Gusto niyang mag-level 1. Baka naman may mga pa-extra jacket kayo dyan. Extra banana. Ayan, baba na ng bahay si Karen Michelle. Maganda talaga yan. Teacher ko yan sa Davao City. Yan, maganda yan. Hindi lang yan maganda, mabait pa. Nagbaba ng bahay. Legit yan, tusukan kayo dyan. Numero 1. Dikitan mo muna yan si
Kailan Barbie vlog, Stella Dan full package. O yan. Yan, balikan ka ni Ate Stella. Balikan ka ni Ate Stella. Yan. Yan, nagbaba ng bahay si Carrie Michelle yan. Oo, maganda yan talaga, Batang Quezon. Ano ka ba? Ako pa. Maganda yan si Karen. Oh, profile pa lang, oh, ang ganda yan. Kaya dikitan mo na yan. Legit yan. Kakaumpisa pa lang yan. Hindi pa nag-level 1. Gusto niya magpatusok. Ngayon si Karen Michelle, gusto niya magpatusok para aabot yan ng level 1. Wala akong jacket, Rose. Wala kang jacket? Sus, pastilan, wala kang jacket? Asan ba? Hoy, Ha? Ba't di ko nakita? Ba't di ko nakita? Di ko nakita nung ano. Kanino yan? Kay Boss, pwede po ba maglapag ng bahay? Oh, Melds. Vlog, maglapag ka ng bahay. Tusukin mo yan si ano. Karen Michelle Caparos. ha? Malit pa bahay niyan. Picture ko yan, maganda yan. Salamat sa patamsak-tamsak nyo, guys, ha? Salamat talaga sa patamsak nyo, guys. Mega shout out kay Jojo Barma. Bigay ka na ng jacket, Jojo. Mega shout out kay Jojo. Barnasha. May jacket ka na. Pwede ka na maglapag ng bahay. Ayan, pwede na magtusukan kayo. Dan sa'yo, Kailal, Barbin, full pack. Ayan, si Ate Stella Kusina. Legit talaga yan. Kaya ikaw dyan, Karen Michelle, ayan, tirahin mo na mga yan. Mga legit yan. Ayan, may 7 million in the house tayo. Yan. Sige. Tirahin nyo na yan. Unahan mo na, Karen Michelle. Unahan mo na, may nilapag silang bahay dyan. Si Patambok TV, Mel's Vlog, si Estela Di Cocina, numero 1 Studio. May mga bahay sila dyan. Unahan mo na. Tapos magbakas ka. Yung tinuro ko sa'yo. Tapos magtamsa ka. Ganun. Tapos, ayun. Ano mo na dyan. Padikit Patambok. Ayan. Ayan si Nogi Vlog, ayan. Yan si Patambok TV kay Nogi Vlog, yan. Pag napunta ka kay Nogi Vlog, napindot mo yung bahay niya, ipindutin mo yung ring bell para update ka sa LS niya. Maraming paisda yan si Maraming paisda yan. Anak ni Cesar, ayan Vlog. Host, nalalamig na ako, wala ako bang jacket yan, host? Anak ni Cesar Vlog, bakit di ko nakita dito sa Di ko nakita dito sa ano ba yan? Ba't di ko nakikita dito? Wala. Dito ako magbibigay ng jacket eh. Bakit wala? O yan, may nagtusok na sa'yo. May nagtusok na kayo, Karen. Tusukin yan si Karen, maganda yan. Ba't di ko nakikita kay Ayan, anak ni Cesar, Ayan Vlog. Ba't di ko nakikita dito? Di ko mabigyan ng jacket. Yan. Ang ganda nga. Sarap pa magluto. Wow. Maganda yan. Karen Michelle Caparos, dan sa'yo. Maganda yan. Ate Stella, pa-help nga. Bakit di ko nakita yung dito ako magbigay ng jacket? Tapos, bakit di ko makita si Ayan, anak ni Cesar, Ayan Vlog? Bakit di ko makita? Di ko matyakitan. Ang ganda, sarap pa magluto. Ayan si Patambok TV. Nagbaba ng bahay. Estela Di Cocina, Karen Michelle, unahan mo sila. Ma'am, para makabanana po kayo after i-shout out mo kinsa imo giadtuan. O yan, sunda na si Estela Di Cocina. Kung kinsa imong naadtuan, i-shout out nimo sila. Karen Michelle, tapos na kay Kyle Barbin, pabalik naman po. Ayan,
Yan, gawin mo yan. Yan, natuto na si Karen Michelle. Natuto na. Ngayon pa kasi, pasensya na kay Karen Michelle kasi ngayon pa lang yan nag-uumpisa. Actually, kahapon nag-live ako. Nag-LS ako. Pumasok siya. Sinabihan ko. Napasok siya. Tinuruan ko siya paano mangisda. Hindi niya alam ano yung isda. Kaya Batang Quezon, huwag ka nang mag-alinlangan na isdain yan si Karen. Kasi talagang maganda yan. Teacher ko yan sa Davao City sa diet school. Hi, Mahal Vlog. Hello, Mahal Vlog. Hello. Mega shout out, Mahal Vlog. Sabi niya, Batang, ano? Sige nga, baba ko ng bahay dyan. Magtusukan kayo. May bago dyan. Wala ko kitaan ng ayan nimo. Lagi, wala gani kita diri sa diri sa taas sa baba. Di gali na ko makita si Ayan, anak ni Sister Ayan Vlog. Iwan ko bakit. Bakit kaya? Batang Quezon, natusok ko na nga. Yung binibinta mo. Hindi ko yung binibinta. Si Karen Michelle. Sinasabihan ko lang kayo na talagang maganda yan. Mahal Vlog, butit. Hindi ako makadikit. Bakit di ka makadikit, Mahal Vlog? Bakit di ka makadikit? Sayang naman. Anak ni Cesar Ayan Vlog, papasukin ko isang alagad ko. Baka makita mo na host. Sige, anak ni Cesar Ayan Vlog. Sige. Kahit sabi ni Ate Estela, hindi nila nakita. Iwan ko. Karen Michelle, huwag kang magsabi na kung pwede, huwag mo na lang bahay na lang. Pwede pa yan, bahay na lang. Asan na link mo, Batang Quezon? Ayan, Batang Quezon, tusukin ka na ni Ma'am Karen. Ayan, tusukin ka na. Ayan, manunusok na yan. Tinuturoan ko yan si Karen Michelle kung paano manusok. Ayan, kaya ngayon, manunusok na yan. Ang code ko kasi sa Bisaya, tuslok tut. Ayan. Yan sa Bisaya, tuslok tut. Yan, magpatuslok na yan si Karen. Kaya, tuslokin nyo na yan. Para, ayan na, nagbaba na. Kyle Barben Vlog, sabi niya, patambok ako dan napabalik na lang po. Ayan. Dikit tayo, balikan ko po kayo. Yan, dikit kayo, maisdaan kayo dyan. Kung sino yung gusto umakyat yan, magbaba nga ako hagdan ulit. Karen Michelle, pwede kang magbaba ng dyan. Ayan, mega shout out sa 10 million in the house. Mega shout out sa inyong lahat. Sinong hindi ko pa nabigyan nabigyan ko na ng jacket. Ayan, ninja ni Ayan. Ayan, bigyan ko ng jacket. Ayan. Ito na alagad kong isa. Kita mo na, host. Ito na, ninja ni Ayan. Ayan, nakita ko na. Yan, may jacket ka na. Pwede ka nang magtuslok dyan. Andyan si Karen Michelle. Tuslokin mo na. Ayan. Estela de Cocina, Ma'am Karen, para makapangisda ka, daghan, please, upload ka sa second na video, darling. Bisag 20 seconds para makadagdag ka kay ang uban dili na tan-awon og imong video o tarungon. Malaglag lang ila ko ang dikit nimo. Tama, di ba nagtingon ako sa imo, Karen Michelle, maghimo ka og mga 30 seconds, 20 seconds, ang video, para dali ka nila madikitan. Ayaw pagbaba og bahay nga sobrang haba kasi yung iba hindi nila isdain yan, hindi kanila tuslokon. Yung iba pagpasok sa bahay dikit agad tapos iwan ka. Yun, Mahal Vlog, error talaga kasi kailangan ko mambawi ng pula. Dami ko na dikitan na hindi nagbalik. Ayan, kawawa ka naman. Kawawa talaga si Mahal Vlog. Ganyan ako, Mahal Vlog. Kaya sanayin na natin sarili natin. Akalain mo nung nangisda ako, nagdikit ako ng mga 30, bumalik 5. Ganyan lang yan. Ninja ni Ayan, ito na alaga. Ayan, Jojo Barnasya.
Natusok ko na si Karen. Ayan, Jo, mag-iwan lang kayo ng bakas para masuklihan ka agad. Ayan, Karen, dami na nagtusok sa'yo, Karen. Dami na nagtusok. Kaya sabi ko sa'yo, mangisda ka ng mangisda. Pag nag-ilis ako, para tusok talaga. Ayan, miga, shout out kay DJ Mangyan. Tamsak ko, ayan. Tamsak talaga. Tuslok. Ayan si DJ Mangyan. Ayan si DJ Mangyan. Tusukin mo ngayon si Karen Michelle kasi maganda yan. Pareho kayo mahaba ang buhok. Pareho kayo magaganda. Yan, tusukin mo na yan si Karen. Huwag mo nang Tuslok sila. dikit-dikit kuya. Tuslok. Oo. Yung tinutusok-tusok ka ba? Ayan, DJ Mangyan, tirahin mo na yan. Ayan, anin dyan ni Ayan, salamat po, tamsak na. Ayan, nagbaba si Ayan. Wing, ayan si, bigyan ko ng bahay, pasensya na. Ay, pasensya na. Remove. Hala. Wing, Emerald Green. Wing, baba ka nga ulit ng bahay, Wing. Wing, Emerald Wing. Baba ka ulit ng bahay, Wing. Pasensya na, Wing. May napindot ako, Wing. Pasensya na, Wing. Naghang yung isa kong cellphone, Wing. Pasensya talaga, Wing, ha? Napindot ko yung bahay mo, Wing. Wing, pasensya na, Wing. Baba mo ulit bahay mo, Wing. Hello, Wing. Andyan ka pa, Wing? Baba mo nga ulit bahay mo, Wing. Napindot ko, Wing. Paano ba to? Yan, Karen Michelle. Batang Quezon, tapos na sa'yo. Like bell at studio. 3.25 minutes yung sample save na video. Pabalik naman Batang Quezon. Ayan, balik. Tinusok ka na ni Karen Michelle. Shout out host from Team Pangarap. Wing Emerald Green. Pasensya na. May napindot ako. Pasensya na. Di ko na madikitan. Ano ba to? Pasensya na ka na, Wing. Team Pangarap, pasensya na. Talagang kakalipad ko pa lang. Paano ba to? Kay Wing? Ayan. Ayan na, Wing. May bahay ka na, Wing. Ayan, pwede ka na magbaba. Wing Emerald Green. Ayan, may bahay ka na. Bigyan na kita. Ayan na. Nabigyan na kita ng jacket. Ayan. Karen Michelle. Sino pa pwede padikit? Ayan, may bago si Wing. Ninja ni Ayan, dikitan mo yan. Wing Emerald Green. Yahoo! Ikaw na bahala, Lubos, magbalik. Sige, Wing. Walang problema, Wing. Team Pangarap, walang problema. Babalikan kita, Wing. Team Pangarap. Wing Emerald Green. Hi, Karen. Ayan na, Karen. May bago na, Karen. Ayan, dikitan na kaya. Toslokin ka na yan, Karen. Toslokin ka na yan ng, ano yung ibig sabihin yung tuwad-tuwad? Ayun, may nagtuwan-tuwan dyan. Estila, hello. Ayan, kay ate. Ayan, medyo busy yan si ate Estila de Cocina. Ayan, si ate Estila de Cocina. Ayan. Alam nyo guys, pag yan kay Estila de Cocina, pag nagdikit kayo dyan, mag-ring bell kayo. Kasi, dyan ako nag-graduate kay ate Estila ng level 4, level 5. Mabait yan. Nagpapaangat yan. Tumutulong yan sa maliliit na bahay. Kaya, Karen Michelle, sabi ko sa'yo, yan si Estila de Cocina, punta ka sa bahay niya. Mag-ring bell ka, tuplukin mo yung notification bell dyan para update ka sa LS. Mag-LS yan mamaya. Marami kang maesta doon. Yang bahay mo na hindi pa umabot ng level 1, kaya niyan yan, paabutin ng level 1. Kaya ka pag-graduate ng level 1.
Sabi ko sa'yo, Karen Michelle, kaya nga pag graduate ni Estela de Cocina, mapait yan. Diyan ako nag-graduate ng level 4 at saka level 5. Kaya, wag ka nang mag-alinlangan na puntahan mo yan. Sila de Cocina, tapos na kita how to cook a simple kitchen. Okay. Huwag mong kalimutan, pindutin yung notification bell para update ka niyan. Sino pa bago na di ko nabigyan? Mel's Vlog, host, ginatry ko kayo akyat ayaw. Yata. Bakit? May, baba nga ako ulit ng bahay, mayroon dyan. Ito kasi Karen Michelle, nagtaka siya sa akin. Magto 2 months pa lang ako sa YT. Bakit daw yung mga banana ko sobrang dami na? Sabi ko sa kanya, may mga paraan at saka mga diskarte kung paano magpadami ng banana. Kaya tinuruan ko siya kahapon kasi di siya marunong. Kaya ayun, nandito na siya. Sabi ko, pag mag-LS ako, pasok ka agad. Kaya nag-message ako sa kanya kanina na pinapasok ko siya para may maisda siya. Karen Michelle Caparos, pabalik naman. Ayan. Huwag niyong kalimutan balikan yan si Karen Michelle, ha? Maganda talaga yan. Huwag niyong didmahin yan. Ninja ni Ayan. Karen Capalos, dan sa'yo. Balikan mo ako at dadagdagan ko ang banana mo. Ayan, Karen. Ninja ni Ayan, magaling yan. Maraming mga extra banana yan. Maraming mga banana yan. Pwede ka bigyan ng 5 yan. Pwede ka bigyan. Ayan sa Estela de Cocina. Pwede ka bigyan ng 5 yan. Maraming mga banana yan. Ayan, nag-message si Wing. Si Wing sa Team Pangarap. Ayan mo, Wing. Balikan kita dyan mamaya, Wing, ha? Ibaba mo lang yung bahay mo dyan, Wing, sa Team Pangarap para masuklian kita mamaya, Wing. Ha? Karen, di ka nag-iwan ng bakas. Ayan. Estela de Cocina. Sabi niya kay Karen, huwag mong kalimutan, Karen Michelle, na mag-iwan ka ng bakas. Wag ka nang mag-iwan ng bakas na, wow, nice. Wag yun. Estela de Cocina, pagpasensyahan mo na si Karen kasi kakaumpisa pa lang ni Karen Michelle kasi paano mangisda niya alam. Tinuturuan ko pa siya. Karen Michelle, pag napasok mo yung bahay nila, magtamsak ka, mag-comment, tapos huwag mong kalimutan dikitan sila agad, tapos itutukin mo yung mga notification ring bell nila, yung bell para update ka sa LS nila. Ayan, maraming banana yan si Estela de Cocina, pwede ka mabigyan ng marami at pwede ka mapaangat niya ng marami. Pwede kang paangat ng marami niyan. Ayan si Ate Merge. Hello, mega shout out kay Ate Merge. Salamat sa pag-akyat mo, Ate Merge. Ayan. Salamat sa pag-akyat. Naghahanda ko na. Oo, salamat. Kamusta kayo lahat dyan? Karen, wag mo nang sabihin yung thumbs up naman ako at sub. Wag ganyan, mapalo ako ni Lolo. Ano lang, sabihin mo yung thumbs up, tamsak, like, tamsak at bakas. Yun lang, baka mapalo ako ni Lolo. Kahapon napalo ako 2 beses. Oo. Karen, sabihin mo, nagbakas at yung bakas, comment, yung like, tamsak. Ayan, nagtamsak ka na. Pag-iwan ka ng bakas, yung comment, bakas. Yan. Anong ginagawa mo, ate? Naghahanda ng kuwan kasi nakita ko yung sinangag dyan sa video ni Kanyata. Ginagaya mo na naman? Magaling yan si Estela de Cocina, magaling yan magluto at saka si Karen. Magaling magluto yan si Karen Michelle. Estela de Cocina, Karen, copy, pasok ka mamaya if may time ka mag-LS ako. 12:00 Pinas na oras. Ayan. Estela de Cocina, sabi
Sabi niya kay Karen, sabi ni sila di kusina, pasok ka mamaya, paangatin ka niyan. Pwede ka abot ng 100 pataas niyan. Karen Kaparos, wing Emila Green, wing tapos na ako sa iyo. Unboxing TPC online business. 5 minute babalik po. Wag mo na sabihin yung mga 5 minuto, Karen. Wag mo na sabihin mo na lang na dantamsak at kalimbang. Yung kalimbang, yung tinapos mo yung video, yan kalimbang, yun. Wag mo nang maarte si Lolo, baka mapalo ako ulit. Di ba ate? Maarte si Lolo. Diretso, panood, tapos. Para mabilis. Ninja ni Ayan, tapos na yung intro mo po. Pabalik naman, ayan. Karen Michelle, nag-thumbs up. Karen, waity, ayan. Hello, mega shout out dyan sa mga bagong dating. Yan. Salamat sa 7 million in the house. Kay Jen Lonnie TV, tamsakdan po. Ayan, salamat. Charlotte Romero. Ay, hello, Team Madiscarte. Ayan, sobrang bait ng Team Madiscarte. Nagdalaw. Sorry lang, busy may pabayaan ko lang dito, Roma. Wow! Salamat sa pag-play mo talaga, Ate Charlotte. Talagang masuportahan mo ko lagi. Stila di kusina, Bill is kalimbang ka rin. Ayan. Kalimbang yun. Sundin mo si Ate Stila. Sarap yan Nagugutom ako, wala pa akong kain. Nagugutom ako niyan sa luto mo Wing Green, Charlotte. Yan. Sino yung, yan. Sabi ni Jenlone TV, pwede magbaba po ako host? Pwede, may bahay ka na. Sige, magtuslukan kayo dyan, magdikitan kayo dyan. Huwag kang mahiya. Baba ka na dyan. Ate Charlotte, salamat sa... Gusto ko kayo mamaya, guys. Busy pa. Oo, busy pa si ate. Si Mel's Vlog. Nagluluto pa si Mel's Vlog. Charlotte Romelo. Ate Charlotte, salamat sa patambay mo, Salamat sa patambay mo. Sundin mo si Karen Michelle. Sundin mo si Estela de Quine, sabi niya, ang like is tamsak. Yun. Sundin mo yan. Shout out sa taga Kalamansig, Sultan Kudarat. Ayan, shout out sa taga Kalamansig, Sultan Kudarat daw. Sabi ni Mahal Vlog. Ani Mel's Vlog. Karen, ang sabi ni Stella de Kusina, bakas means comment. Yun. Ang tamsak is like. Tama ba? Yun, tama yun. Tama. Yan. Ang kalimbang, yun yung mag-notification bell ka. Yun. Yun ang kalimbang. Pagpasensyahan nyo na si Karen Michelle Caparos, pagpasensyahan nyo na kasi kakaumpisa pa lang ang lipad niyan. Kahapon ko pa tinuruan yan paano mangisda. Hindi niya alam. Kaya hindi niya alam yung tamsa, kalimpang, bakas, yung isda, yung tusok-tusok, yung toslok-toslok. Hindi niya alam. Ganun talaga pag virgin pa, walang alam. Oo, virgin na virgin pa yan. Kaya hindi niya alam. Akalain mo yung bahay niya, yung channel niya, 2 months na daw, tapos hindi pa siya umabot ng level 1. Napa sa kalahati pa lang siya. Nagtaka siya sa akin. Hindi pa nga pinag pa lang. Nagtaka siya sa akin. Nagtaka si Karen sa akin. Bakit sa akin hindi pa ako umabot ng 2 buwan? Bakit level 6 na ako? Ganyan, yan yun. Magsipag lang. Oo. Mega shout out sa 10 million in the house. Salamat sa mga patamsak nyo, guys. Salamat sa pagtuslok nyo. Nagbaba si Jojo Barcina. I'm back. Ayan, si Jojo, I'm back. Nagbaba ng bahay si Jojo. Si Karen Michelle. Hi, Jelone, dikitan tayo. Dikitan kayo dyan. Jelone TV, para... Sige, Ate Mel's. Salamat sa pag-akyat, Ate Mel's. Sige, salamat, Ate Mel's. Iwan ka ng bahay, Ate Mel's. Ate Mel's, iwan ka ng bahay.
Mag-iwan lang po ng tamang bakas kalimbang para po iwas lagas. Ayan. Jen Loni TV sabi niya iwas lagas. Kaya mag-iwan lang ng tamang bakas, tamsak, kalimbang. Yan ang tama. Karen Michelle. Hi, Jen Loni, dikitan kayo dyan, dikitan kayo, huwag kayong maghiya. Para iwas lagas yung kalimbang nyo, guys. Nandyan ni Ayan. Jojo, Karen, antay kita sa bahay ko. Ayan, antay mo, inantay ka na sa bahay. Nandiyan ni Ayan. Ayan na, Karen, 5 na binalik ko sa'yo. 2 na lang kulang, grade 1 ka na. Wow! Akalain mo, Karen, kakapasok mo pa lang dito sa LS ko. Malapit ka nang mag-grade 1. Malapit ka nang mag-level 1. Kaya pagsipagan mo. Yan sabi ko sa'yo. Pag mangisda ka ng mangisda, marami papasok sa'yo. Tiyaga lang. Pag may tiyaga, may nilaga. Kaya yan. Marami nang nagtutuslok sa'yo, kaya kasi virgin pa yung bahay mo. Virgin na virgin ka pa, kaya tinusok ka nila. Wing Emerald Green, yahoo! Ayan, Wing, baba ka ng bahay, Wing. Magtusukan kayo dyan, Wing. Ayan, magtusukan kayo, Wing. Ayan, may inaisda na si Ate Estela de Cocina. Ako'y nahihiya kay Ate Estela de Cocina kasi dyan ako nag-graduate sa kanya ng grade 4 at saka grade 5. Nahihiya ako sa kanya. Tapos nandito siya sa LS ko, nangisda siya. Jen Loni TV, para naman sa atin yan lahat para tayo di malagasan. Oo nga, kalimbang bakas. Dapat ang ibaba yung video short lang. Nasa 30, nasa 30, 20. Huwag yung masyadong mataas kasi hindi tatapusin yung iba. Wing Emerald. Wing Emerald Green. Ninja ni Ayan. Ayan, tapos ka na, Ninja ni Ayan. Dinikitan ka na ni Wing. Legit yan, sa team pangarap yan. Jen Loni TV, kahit di lang mag-iwan ng bakas, basta nakalimbang pasok yan. Oo. Sa akin kasi pag nangisda ako, diyan ako mag-iwan ng bakas, basta hindi ako alis. Pag di ako alis, kalimbangan ko na lang. Tapos, Karen Michelle, Jelone, di naman ako makaiwan ng bakas sa'yo eh. Di naman pwede 3 beses na ako nag-try. O sige. Okay lang, Karen Michelle. Huwag ka na mag-iwan ng bakas basta hindi ka alis. Dito ka lang. Kalimbangin mo, tamsak, yan, pasok yan. Tapusin mo yung video niya, pasok na yan. Hindi niya malagas. Nandiyan ni Ayan, marami po akong alagad, Karen, kaya kitang pag-grad kaso mangisda ka muna dyan. Wow! Akalain mo, Karen. Michelle, kinig ka kay Ninja ni Ayan. Pwede kanyang pag-graduatein. Marami siyang mga alagad. Kaya, yan, mag-ring bill ka dyan. Magkalimbang ka dyan sa kanya para mabigyan kanya ng ayuda. May mga ayuda siya. Karen Michelle, na-stress na ako sa mga salita mo. Na-stress ka sa salita ko. Huwag ka nang ma-stress sa salita ko. Ganito talaga ang YT. Masanay ka na sa YT kasi kung na-graduate ka na, nag-level 2, level 1 ka na, level 3, pwede ka nang ikaw na naman mag-host, ikaw na naman mag-LS. Ituruan kita paano mag-LS. Kaya ngayon pa lang, pumasok ka sa mga LS, anuhin mo yung mga paano sila magsalita, ano yung sinasabi nila, gayahin mo. Ano yung tamsak, ano yung kalimbang, ano yung bakas. Yan. Pag ikaw naman nag-LS ka rin, Michelle, gagayahin mo yan. Huwag mong sasabihin na, drop your link. Huwag yun. Papaluin ka ni Lolo. Drop your link. Quit comment. Papaluin ka ni Lolo ng ganun. Kaya ako 2 beses na ako napalo ni Lolo. Kaya, gayahin mo. Mag-ano ka muna bago ka magpasok sa mangisda ka muna bago ka mag-LS. Para masanay ka ano yung tamsak-tamsak, ano yung tusok-tusok, ano yung
dikit-dikit, ayun yung isda-isda, ano yung bakas-bakas, at ano yung kalimbang-kalimbang. Para alam mo na di ka na ma-stress. Yan. Huwag kang ma-stress. Natatawa ako sa'yo. Ito kasi si Karen Michelle, teacher ko to sa Diet Davao. Ngayon, ako naman magturo sa kanya kasi din niya alam. Yan. Mabait na teacher yan. Mabait na teacher yan. Nung nag-teacher yan, nung sa Diet, yan, mabait talaga yan. Pero walang masabi sa akin yan kasi di naman ako pasaway. Nung nag-teacher yan, nung hindi naman ako pasaway sa klase niya, kay Karen Michelle, kaya walang masabi sa akin yan. Kasi hindi naman talaga ako pasaway. Mabait naman ako. Jen Lone TV, tapos mention mo ako para mabalikan kita. Ayan, Karen, i-mention mo kung sino yung nadikitan mo. I-mention mo ha, para mabalikan ka kaagad dito. Karen, baba ka ng bahay. Ayan na si Karen, nagbaba na ng bahay si Karen. Yung bahay, Karen, wag mong kalimutan yung binababa mo ha, yung ano mo, yung blink mo. Yun ang ano. Jojo, sabi ni Jojo, Jen Lone, tusok na kita. Ayan, tusukan na kayo dyan guys ha. Nandiyan ni Ayan, may LS ako mamaya Karen, dalaw ka. Paramihin natin banana mo. Ayan, may nagyaya na sa'yo Karen. Ayan, si ninja ni Ayan, mag-LS siya mamaya. Maraming ninja yan. Padadamihin ka niyan, kaya huwag kang mahiyang magpasok sa kanyang LS. Pati si Kai Estela de Cosina, mag-LS din yan mamaya. Kaya pasok ka. Ninja ni Ayan, Jojo, bahay mo. Ayan, Jojo, bahay mo, Jojo. Ano ba yan si Jojo? Ayan, nagbaba na si Jojo, nagbaba na. Wing, bahay mo. Pasensya na kay Wing. Kasi nag-ano yun si Wing. Busy yun si Wing. May ginagawa si Wing. Pero mag-iwan lang kayo ng bakas kay Wing. Andito yung bahay ni Wing sa taas. Yung bahay ni Wing andito sa taas. Karen, andyan ka pa Karen? Masilip ko nga yung bahay ni Karen. Ilang minute ba? 3 seconds. 3 minutes yung bahay mo, Karen. Mamaya, pagtapos mo mangisda, pwede ka mag-video sarili mo. Yung selfie lang na i-video mo, ganun, pa-cute-cute. Yung ganyan mong video, pa-cute lang ganun, gaya sa akin. 1 minute. Yan lang. Or 35 seconds, ganun. Tapos i-upload mo, tapos yun ang gamitin mo pa pangisda. Huwag yung 3 minutes. Hindi tatapusin yan sa iba. Siya, mega shout out sa 11 million in the house. Salamat sa patamsak nyo guys. Apat tamsak lang. Si Jess Pogi, hello. Kilala ko to si Jess Pogi na. Ayan, ito si Jess Pogi, nag-isdaan kami kagabi. Yan, nag-isdaan kami kagabi. Kaya dito ka ngayon, Jess Pogi. Salamat sa patamsak mo, may jacket ka na. Pwede ka na mangisda. Maraming isda dyan 11 million tayo in the house. Pwede kang mangisda dyan. Ayan, Karen Michelle Caparos, pabalik yung Karen, may shout out sa'yo. Malapit, isa na lang kulang sa'yo, Karen. Isa na lang kulang. Malapit ka nang mag level 1. Karen, huwag mo masyadong silip-silip ka sa bahay mo, ha? Kung nangisda ka, hayaan mo lang. Huwag mong laging silipin yung bahay mo. Kung yung bahay mo nagtaas ba, silipin ko nga kung tumaas ba yung bahay ko. Huwag mo masyadong silipin. Hayaan mo lang. Basta natingnan ko, isa na lang kulang. Mag level 1 ka na. Tapos may tutusok pa sa'yo si Jess Pogi. Ayan, Pogi talaga yan. Jess Pogi, tusukin mo ngayon si Karen Michelle. Jess Pogi. Nogi host. Wow, Nogi. Mega shout out kay Nogi Vlog. Salamat. Nogi Vlog, may bago tayo si Pogi. Si Jen Lone. Barbin. Baka di mo makadikit marami dyan. Dikitan mo na. Karen Michelle, bakit di tatapusin? Pwede naman madaming tab.
i-open at the same time po, host. O ganyan talaga yan. Kasi yung iba kasi, ganito yung Karen, makinig ka. Ganito kasi yun. May iba kasi nagmamadali. Gusto nila makarami, mangisda. Kaya pag napindot nila yung bahay, pasok agad, tamsak agad, kaya balik agad dito sa LS ko. May ganyan. Kaya yung tatapusin yung video mo, yan na yung tao na mga legit. Ayan si hello Ate Cherry Sopan, hello Ate. Ayan, mega shout out kay Ate Cherry, Ate Cherry. Tamsak dan host at salamat talaga guys sa pagdalaw nyo guys kay Ate Cherry Sopan. Team Sadik, kayaan mo Sadik, ako naman dadalaw sa'yo, mag-ingay naman ako doon siya. Mga paano mo pang monkey puwing mo. Natutuwa ako kay Cherry Sopan pag nagla-live yung monkey puwing niya. Ayan, andyan si Mahal Vlog. Ayan si Mahal Vlog, lagi din ako kay Mahal Vlog. Sis Bogi, bahay mo Karen. Ibaba mo na bahay mo Karen. Sino pa pwede dikitan? Ayan Karen, mag-graduate ka dito. Dito nga lang Karen. Talagang mag-graduate ka dito ka lang. Mag-graduate ka talaga. Mag-graduate ka talaga. Kunti na lang, isa na lang kulang mo, mag-graduate ka na. Sabi ni Barbie Vlog, ako na, tutusok dyan, babalik na lang. Ayan, tusukin nyo na. Sorry ni Sherry Sopan. Ay, batang. Naalala talaga ako ni Sherry. Ate Cherry kasi, nung nag-LS siya, mangkipring yan eh. Ang ingay namin, kahit ano-ano na lang pinikwento-kwento namin. Natatawa kami. Maingay yan si Mahal Black, maingay din niya lalo na yung sa Red TV, sobrang ingay, batang genya, sobrang ingay. Kyle Barbin Vlog, dapat tapusin yung video para di lalaglagan. Oo nga, tapusin talaga yung video. Yan. Jess Pogi, ayan sa si Jess Pogi. Naisda ko to si Jess Pogi kagabi. Bahay mo ka rin, ayan na. Ayan, naisda ko to. Jess Pogi, try mo sa akin ka rin, ganun lang kaiksi. O yan, maiksi lang ka rin. Mamaya, pagtapos mo ng video, pwede ka gagawa. Kahit ngayon, pwede kang gumawa na maiksi na video, mga 20 lang. Pwede na yun. Cherry Sopan, mahal, mua. Cherry Sopan, mahal. Ito yung ito yung code ni Ate Cherry Sopan. Talap. Basta, pag nagsabi na yan ng talap-talap, kaya na yan, kay Ate Cherry Sopan na yan. Talap-talap yan ang talap-talap niya, mangkipwing yan. O yan, Maris Laurio, magdikitan kayo dyan, mangisda ka muna. Huwag ka munang akyat ha. Dikitan nyo rin ako mga baby. Ayan, dikitan nyo si Maris. Ayan. Dikitan nyo yan si Maris. Ayan, nagbaba si Cherry Sopan ng bahay. Cherry Sopan, dikitan mo si Karen Michelle, bago pa yan. Alam ko, di pa kayo nag-isdaan yan. Mag-isdaan kayo dyan. Maraming bago. Andito pa si Jess Bogi. Cherry Sopan at saka Mahal Vlog, maraming bago ako dito. Kaya pwede nyo maisda to. Yan. Maraming bago, pwede mo yung maisda. Jess Pogi, oo nga. Maris Laurio. Elbo. Tingin mo talaga. So, ilbukot. Ingay mo talaga, host. Isubo mo na lang yung mic. Gayahin mo kasi ako, Maris Laurio. Kasi next time, ikaw naman mag-LS. Di ka kasi marunong magsalita. Kaya gayahin mo ko. Gayahin mo yung mga naisda mo kung paano sila magsalita. Ito yan si Karen. Gagayahin mo rin kung paano magsalita. Yan. Tusok guys. Salamat sa 5 million in the house. Salamat sa pagtamsak guys. Magtusok-tusokan tayo guys. Huwag kayong mahiya magbaba ng bahay. Karen Michelle Caparos, di ako nag-exit sa mga bahay nyo po. Huwag mag-alala. Ayan. Huwag mag-alala kasi maganda talaga yan si Ma'am Karen. Kaya di yan basta-basta mag-exit. Maganda yan eh.
Kaya pag maganda kasi legit yan, legit yan. Ayan na si Ate Cherry Sopan. Ayan, legit din yan. Jin Lone TV, Jis Pogi, dan po sir, pasukli na lang dito at pakitamsak kalimbang para pumasok ang pagkadikita natin. Mag-iwan lang po ng bakas, kalimbang pabalikan kita. Ayan, kalimbang talaga. Biga, shout out, Tita at million in the house. Salamat sa pagtamsak, tusok nyo guys. Salamat sa pagtusok. Ayan, anak ni Coffee Ranger. Ay, matindi to. Anak ni Coffee Ranger. Ba't di ko nakita dito, Ilohos? Tamsakdan. Ba't di ko nakita yung ano mo, parang naka-hide ka? Ninja mo ba gamit mo, anak ni Coffee Ranger? Ninja mo ba gamit mo? Ayan, Jess Pugi, sabi niya, ibaba yung bahay niyo. Baba niyo yung bahay niyo, huwag kayong maya. Keep distance lang. Os, bawal isda ko kagabi. Kising ko. Balik ako ulit sa dati. Ha? Nawala yung mga isda mo, Jess Pugi? Ako nalagas ko kagabi, yung isda ko nalagas. Ano lang? 2 lang nalagas. Oh, hindi masyadong marami. Sabi ni Barbie Vlog, Cherry Dan po, Pulpak, pabalik na lang po. Ayan, dikit tayo, balikan ko po kayo. At pagtag po ako, ayan. Mga legit to, nandito mga legit. Anak ni Coffee Ranger, pasensya na po. Baka ninja yung gamit mo. Hindi kita makita dito. Hindi kita mabigyan ng jacket. Baka naman may iba kang gamit dyan. Hindi talaga kita makita dito. Tulad ka kay Alita Challenge, di ko rin makita si Alita Challenge at saka ni anak ni Cesar Vlog. Anak ni Ayan Cesar Vlog, di ko rin makita kasi naka-hide sila, tapos yung tawag nun. Kasi di niyo makita, parang ninja ang gamit eh. Yung main mo, baka may main ka dyan, yung gamitin mo. Para marami kang maista dito kasi maraming bago. Nagbaba si Ninja ni Ayan. Ninja ni Ayan nagbaba. Ito si Ninja ni Ayan, nakita. Ito na isda ko rin to kagabi. Kaya pumasok siya ngayon sa akin. Kasi nagsabi ako na mag-ilis ako eh. Barbie Vlog, thank you Karen. Love. Ayan. Ayan Karen, marami na nag-love sa iyo. Magpatusok ka na. Anak ni Coffee Ranger, pero legit po, may damit at jacket tuhos. May damit at jacket tuhos. Bakit di ko makita yung anak ni Coffee Ranger? Bakit di ko makita? Wala talaga. Baba ka nga ng bahay kung makita ba talaga? Wala talaga, di talaga makita. Sorry talaga. Cherry Supan, balikan ko lang yung dumikit. Ha, medyo busy pa. Yan, legit yan si Ate Cherry Supan, mangkip po yan. Kaya babalik talaga yan. Mega shout out sa 8 million in the house. Hello kay Yang Owan. Yang Owan, akit ka nga dito. Yang Owan, baba ako ng bahay, dali. Pagpintuhan tayo, Yang Owan. Sige na. Yang, makit ka dito, Yang. Tusukin kita, Yang eh. Ikaw, Karen Michelle, wag ka muna umakyat dito sa live ko. Kasi para makapangisda ka ng marami. Ha? Tsaka ka na umakyat. Yang Owan, shout out sa'yo, Yang Owan. Baka naman pwede kang umakyat. Magkwentuhan tayo, Yang Owan. Pero mangisda ka muna, Yang Owan. Kasi marami tayong bago. Karen Michelle, sabi niya, ibaba niyo po ang pinakamataas na video niyo. Di ako umaalis. Mas gusto ko mataas para di lumilipat agad sa ibang account. Okay lang naman, Karen Michelle, kahit nasa mga 20, 30, yan talaga ganito isdaan. Hindi mataas yung video, short lang. Kaya masanay ka na, Karen, kasi ganito talaga yung isdaan. Hindi mababa yung mga video na nilalapag. Masanay ka na ganito talaga yun.
Nandiyan ni Ayan, Karen, ano pa? 6 na, ano pa, 6 na nabigay ko sa'yo. Wow, napaka-sweet naman to ni Ninja ni Ayan. Parang type na type niya si Karen Michelle. Talagang binibigyan niya ng 6. Uy, Ayan, Ninja ni Ayan. Teacher ko yan, maganda talaga yan. Kaya, umay ninja ka pa yan, dagdagan mo pa ng ninja yan. Eh, para ano, anak ni Coffee Ranger. Dami kasi nadikitan host. Kaya mega mega shout out kay Wing Usop. Ayan. Salamat sa patamsak mo, Wing Usop. Ayan. May jacket ka na. Pwede ka na maglapag. Mangisda ka dito. May bago tayo dito marami. Ayan. Karen Michelle, Ninja ni Ayan. Ano ibig sabihin ng 6 na bigay? Nabigay. Ang ibig sabihin ng 6 na bigay, Karen, binigyan ka niya ng 6 na banana. 6 na banana. Sakali, dinikitan mo siya ng isa, binigyan ka niya ng 6. Kasi marami siyang extra na mga banana. Yung ibig sabihin ng banana, extra banana, yung marami siyang channel. Marami siyang channel. Kaya lahat ng channel niya, binigay niya sa'yo. O, di ba baka type ka niyan? Tirahin mo yan, Ayan. Tirahin mo yan, Ayan. Tirahin mo yan, Ayan. Sige, sige. Huwag kang mahiya kay Karen. Masasanay diyan si Karen. Anak ni Coffee Ranger. Dami kasi nadikitan host. Kaya nga di kita makita dito. Wing Usop. Wing Usop. Pwede ka na mababa ng bahay mo, Wing. Bigyan kita ng jacket, Wing, ha. Tapos na, Wing. Nagbaba ng bahay si Maris Laurio. Mangisda ka muna, Maris. Mahal Vlog, YT yan. Mahal Vlog, baba ka ng bahay, Mahal Vlog. Salamat sa pagdala mo, Mahal Vlog. 6 million in the house. Mega mega shout out po sa inyo lahat, guys. Karen, sabi ni Jess Pogi, nagbaba ng bahay si Jess Pogi. Yang Owan, maya na ha, busy pa ako. Busy yang, di ka mangisda yang. Ninja ni Ayan, Karen, napasok ko na ang 6 na alagad ko sa'yo. Ayan, marami alagad yan. 6 na alagad binigay sa'yo, Karen. Kaya gagraduate ka talaga dito, Karen, maniwala ka. Yang Owan Vlog, may ginawa daw siya. Maya na daw siya pasok. Ayan. Dan tamsak ko, sabi ni Wing Usop. Ayan, mangisda ka yan, Wing. Wing, mangisda ka yan, Wing. Maraming bago tayo, Wing. Huwag kang mahiya, Wing Usop. Karen Michelle Caparos. Isa lang saging ko, Ninja ni Ayan. Salamat sa ani mo. Bawi na lang ako sa ibang bagay sa'yo. Oo, ganyan talaga, Karen. Kaya sabi ko sa'yo, Karen, dikitan mo yung mga legit. Kasi yung mga legit, at saka yung mga malaki na yung mga bahay nila, pag dinikitan mo yan ng isa, susuklian ka ng 10, 7, 5, at mahigit pa dun. Kaya yung banana mo, dadami talaga kaagad. Kasi maraming ibibigay eh. Kaya, isda ka lang ng isda. Para, hindi yan dadami kaagad yan. Ayan, nagbaba ng bahay si Ninja ni Ayan. Wing Usop, since 6 seconds lang po, guys. Yan, wag na masyadong mababa, guys. Wag masyadong mababa, mataas. Yung mahaba, wag masyadong mahaba, guys. Chirisupan, ako, meron at legit. Sino ka-graduate? Ayan. Chirisupan, Monkey Pwing. Baka naman pwede mong bigyan si Karen Michelle. May 8 ka dyan, di ba? Pwede mo siyang bigyan? Baka pwede. Kasi gusto niyang mag-graduate ng level 1 eh. Kaso hindi pa siya gusto niyang mag-graduate para dadami daw yung isda niya. Kasi medyo 2 months na yung bahay niya. Pero wala pang didikit sa kanya kasi ngayon pa siya nag-isdaan. Kaya baka kung may mga extra kayong banana dyan, pwede ibigay nyo kay Karen Michelle. Baka naman pwede natin matulungan yung ka-team natin, yung kapatid natin. Ayan, si Wing Usop, sabi niya.
Dan sa'yo. Cherry Supan. Cherry Supan. Dana sa'yo si Wing Usop. Cherry Supan, dana sa'yo si Wing Usop. Mega shout out sa 6 million in the house. Welcome sa bagong pumasok ninja ni Meji Mini TV Vlog. Tamsak dan idol o pitik kita ng jacket. Ayan, may jacket ka na ninja ni Meji Mini Vlog. Pwede ka nang magbaba ng bahay mo, mangisda ka ng mangisda. Ninja ni Ayan, Cherry Supan, dan sa'yo, ayan. Dana, uy, may nag-akyat. Karen. Karen, ba't di ka makaakyat, Karen? Kailangan mo talagang mag-sign up. Di ka makaakyat. Cherry Supan, tulungan mo naman ako. Dikitan tayo. Di ako makaalis. Di ako alis. Ayan. Karen Michelle, ganito gawin mo. Punta ka sa bahay ni Cherry Supan. Kalimbang ha, yung ring bell, tuplukin mo yung ring bell para mag-LS siya, update ka, para pumasok ka sa LS niya, pwede kang mag-shout out para mabigyan ka ng maraming ayuda. Yan. Huwag mong kalimutan yan. Karen, alam ko gusto mo umakyat dito. Kaso lang, di ka makaakyat. Naka-X yung bahay mo. Di ka makaakyat. Bakit? Ano kasi? Anong akyat? Di ko alam yun. Anong akyat? Ano sabi? Anong akyat? Di ko alam yun, host. Ibig sabihin kasi yung akyat, nagbaba ako ng bahay, di ba? Yung hagdanan. Yung batang business, ulitin ko ha. May mga ganyan kasi, Karen. Pag sinabihan ka na, akyat ka dito. Tapos di mo alam, wala talaga. Yung ibig sabihin ng akyat, magbaba ako ng hagdan. Yung hagdan, ibaba ko yung bahay ko. Saglit ang hanap. Naghang naman tong cellphone ko. Ano ba to? Yan. Ibaba ko yung hagdan. Tapos mag-akyat ka. Pag nag-akyat ka, di ka pwede naka-akyat kasi naka-hide, naka-ano ka ata. May binaba ako dyan. Ay, hello, mega shout out ka, James Black. Bigyan ka ng jacket agad. Ayan. Mabait si host, magbigay agad ng jacket. Basta, magtamsak lang kayo kay host. Kung sino pa yung hindi ko pa kadikit kasi bago pa kayo sa bahay ko, dikit mo na kayo. Ha? Dikit mo na kayo. Para dadami naman yung banana ko. Huwag yung kalimutan yung dikit. Dikit at saka itamsak. Yun lang hiling ko sa inyo, guys. Salamat, guys, ha? Salamat, guys. Jens Vlog, shout out. Ayan, huwag mong kalimutan Jens Vlog sa pagdikit at saka yung sub ba? At saka yung tamsak, ha? Salamat sa pagpasok. Ninja ni Meji Vlog TV, dikit kayo, guys. To banana balik ko. Ayan, Karen, dalawa ang ipapalit sa'yo. Dikitan mo si Ninja ni Meji Mini TV Vlog. Dikitan mo yan, babalikan ka ng dalawa. Kinabalikan mo na yan. Legit yan. Cherry Supan, basta may 8 ako na yan, dumikit sa'yo, Karen. Ayan, Karen, napakaswerte mo naman, Karen. Didikitin ka ng 8. Tapos pag dinikitan mo si Ninja ni Meji Mini TV Vlog, may 2. Ayan, ang dami nang bibigay sa'yo, Karen. 9 million in the house. Mega shout out sa inyong lahat. Ayan, may bago tayo. Ayan Warrior. Bigyan kita ng jacket, Ayan Warrior, para di ka giginawin. Kaya may jacket ka na, di ka na giginawin, pwede ka na makababa ng bahay dyan. Ayan. Sabi ni James Vlog, dikit tayo, super dikit host. Ayan, super dikit talaga. Salamat, guys. Mag-isdaan, may 9 million in the house tayo. Mga bago yan. Alam ko hindi nyo pa kadikit yan. So, dikitan nyo na, guys. Huwag nyo nang patagalin pa.
Iron Warrior. Ayan, ang bilis talaga ni Ate Cherry Supan. Mangkipwing talaga. Mangkipwing talaga to si Ate Cherry Supan. Akalain mo kakapasok pa lang ni Iron Warrior, dinikitan agad. Ang galing mo mantusok. Ang galing mo mantusok. Kaya ikaw, Karen, huwag kang mag-ano dyan. Dikitan mo na kaagad para may babalik sa'yo. Sabi ni Karen, Ninja ni Meiji ni Vlog, pabalik naman po. Ayan, dinikitan ka na ni Ninja ni Meiji ni G-Mini TV. Ayan, tinupad na ni Karen na dinikitan ka na. Ayan, sana tuparin mo yung dalawang banana mo na ibalik, ha? Bawal, budol-budol. Ayan, Warrior, ito na ang legit ko na alagad host Dan Tamsak pa jacket. May jacket ka na, may jacket ka na. Ayan, Warrior, may jacket ka na. Binigyan na kita ng jacket para hindi ka giginawin. Ayan, may jacket ka na. Dikitan kayo dyan, guys. Nagbaba si Ayan Warrior ng bahay. At nagbaba ulit ng bahay si Karen Michelle, ang pinakamaganda kong teacher. Gusto nyo mag-graduate? Ayan, dikitan nyo yan, guys. Hindi lang yan maganda ang teacher ko yan si Karen Michelle, kundi mabait pa yan. Pala kaibigan din yan. Kaya ngayon, tutulungan din natin yan yung kapatid natin na gustong mag-graduate. Nandiyan ni Meiji Mini Vlog. Oo, okay Karen, balikan kita ng dalawa. Punta ka rin sa LS ko para maragdagan ang banana mo. Ayan Karen, marami nang invite sa'yo Karen. Kalimbangin mo Karen yung notification bell. Tupukin mo yan kaagad Karen. Maraming nag-invite sa'yo Karen. Akalain mo, bibigyan ka ng maraming ayuda. Ayan Karen, sabi ko sa'yo Karen, talagang gagraduate ka Karen. Kasi tutulungan kita. Hanggat kaya ko Karen, tutulungan kita. Hanggat kaya ko. Lahat ng aking mga alagad na papasok, ibibigay ko sa'yo. Tutulungan kita para dadami lang yung bananas mo. Ayan Warrior, haha kapatid. Ninja ni Ayan yan host. Ninja ni Ayan pala yan. Ba't di mo sinabi kaagad? Anong naka-X? Bakit naka-X? Anong ibig sabihin mong bakit naka-X? Karen, anong ibig sabihin mong bakit naka-X? Anong ibig sabihin mong bakit naka-X? Yung yung notification fill niya? Ganito gawin mo, kung ganyan naka-X, i-ano mo siya, i-unsubscribe mo ulit, tapos ulitin mo. Yan. Ulitin mo. I-unsub mo siya, tapos ulitin mo agad pagdikit. May ganyan talaga. Nagbaba si Jens Vlog ng bahay, tusukin nyo na. Ayan si Mang Kipwing, si Cherry Supan, nagbaba ng bahay, tusukin nyo natin. Jens Vlog, Maji Malindan. Maji Malindan. Ayan, nagbalik si Wing Osop, ng bahay. Mega million, 10 million in the house. Salamat sa pagdalaw nyo guys. Magdikitan kayo. May isang oras na tayo, mataas pa oras natin. Kaya pwede pa tayo mag-isdaan ng marami. Magtuslok-tuslukan tayo. Gininaw ako sa kwarto ko. Ang lamig eh. Nagbaba ng bahay si Ninja ni Meiji Mini Vlog. Dikit kayo guys. Dalawa banana balik. Ayan. Dikit kayo guys. Dalawang banana balik. Ayan. Caesar ni Ayan, dinikita na kita ha. Ayan na oh. Ayan Warrior yan kang Ayan Warrior. Dinikitan ko na si Ayan Warrior ha. Ayan Warrior, isahin ko kayo pagdikit ha.
Ayan warrior. Ayan warrior. Dinikita na kita. Nandyan ni mini vlog dan Karen 1. Ayan. May nagbalik na sa'yo Karen. Ayan Karen. Sabi ko sa'yo Karen. Gagraduate ka na rin. Jojo. Sabi ni Jojo. Cherry Sopan tusok na kita. Ayan. Mangkipweng. Cherry Sopan tinusok ka na ni Jojo. Ayan. Iisahin ko kayo guys. Ayan. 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 Dan. Kay Wing Usop. Ayan, kay Wing Usop. Kinalimbang na kita, Wing. Kinalimbang na kita, Wing. Wing. Kinalimbang na kita, Wing Usop. Kinalimbang na kita. Kinalimbang na kita, Wing. Ayan. Ito si May Jiminy TV Vlog. Mabait yan. Na umakyat ako sa LS niya. Ito yung LS niya na umakyat ako sa baba, oh. Yan, oh. Yan, oh. Yan. Dalawa balik niyan. Kaya lagi na, dikit na kami niyan. Malaki na bahay na niyan. Malaki na bahay. Dikita na kami. Nag-LS yan kagabi. Pumasok ako sa LS niya. Yan. Salamat sa iyo, ate. Salamat sa dala mo, ate. Kasi nagsabi ko kay ate na mag-LS ako eh. Kaya pumasok siya. Ayan warrior, nadikita na kita. Di na ako nagbakas ha. Ayoko na magbakas guys. Kalimbangin ko na lang guys. Jeans Vlog. Jeans Vlog. Dana ako sa'yo ha. Okay. Ayan. Jeans Vlog, galing mo palang magluto. Matagal na pala tayong naisda. Jeans Vlog. Matagal na pala tayong naisdaan. Jojo, baba mo yung bahay mo, Jojo. Madalaw kita, Jojo. Jojo, andyan ka pa, Jojo. Baba mo yung bahay mo, Jojo. Madalaw kita, Jojo. Ayan na, Jojo. Ayan na, Jojo. Maliit pa pala bahay mo, Jojo. Ayan, Jojo. Ayan, Jojo. Ikaw yan, Jojo. Maliit pa pala bahay mo, Jojo. Ayan na, tinira na kita. Tinira na kita. Palit din ako magbakas, Jojo. Kalimbangin ko na lang, ha? 9 million in the house. Ayan si Jojo, nagpapapugi. Ayan, nagpapapugi. Ayan, may panglaban pala, may panglaban. Ayan, ay. Ba't gumanon? Akala ko nagpapapugi siya. Ba't gumanon yung pakinding-kinding? Ayan, ba't gumanon? Ayusin mo yan, Jojo. Ano bang ginagawa mo? Ba't pakinding-kinding ka? Akala ko lalaki yun yung intro. Ayan, ayusin. Ayusin mo, Jojo. Ano ka ba, Jojo? Ba't umiiba-iba yung galaw-galaw mo, Jojo, ha? Bawal yan, ba? Magaling ka ba na, Jojo, magpakimbot-kimbot, magpakinding-kinding sa puwet mo. Ayan, magaling ka pala, Jojo. Natawa ako sa video mo, Jojo. Million in the house. Hells pa more. At million in the house. Mega shout out guys. Jess Pogi. Tapos na kita Jess Pogi ha. Naisdaan tayo kagabi Jess Pogi. Ayan Karen. Baba ka pa ng bahay Karen. Asan ka na Karen? Baba ka ng bahay Karen. Karen Michelle. Baba ka ng bahay. Nahanap kita, baba ka ng bahay. Mag-isdaan ka pa dyan, huwag kang aalis. Isda ka pa ng isda dyan. Wing usop, nasuklian na kita, Wing usop, ha? Wing usop, nasuklian na kita, masuklian na kita, Wing usop. Nandyan ni Ayan. Nandyan ni Ayan. Nag-ilis ka pa rin si Nandyan ni Ayan. Nandyan ni Ayan, nag-LS ka ba rin?
Nandiyan ni Ayan. Yan, mega shout out tayo guys sa 3 million in the house. Asa na yun? Ayun, magbaba pa kayo. Ayan, magaling pa daw si Jojo mag heels. Ako di ako magaling magsuot ng heels. Nandyan ni Meiji Mini TV Vlog, Jens Vlog Dan 1. Ayan. Binalikan na kayo. Ayan, Warrior, sabi niya, oo, magaling ka pala mag-heels. paturo. Karen, where are you, Karen? Magdikitan pa kayo, guys. Salamat sa patamsak nyo, guys. Nag-LS yung mga katropa ko nag-LS. Di ako makadalaw kasi bawal. Yes, pogi. Jojo, dan visit. Ayan, visit na. Karen, andyan ka pa, Karen. Baba ka, Karen. Guys, kung tapos na kayo mag-isdaan, guys, baka gusto nyong umakyat dito, magpintuhan tayo, guys. Nagbaba ako ng bahay, guys. Sino gusto mag-akyat, guys? Karen, baba ka ng bahay. Karen, andyan ka pa, Karen. James Vlog, kain Michelle. Dan na ako, hope nakita mo kalimbang ko, sinigang na hipon. James Vlog, kain Michelle, Karen. Kakain Michelle, dan na ako sa'yo. Hope nakita mo kalimbang ko, sinigang na hipon. Ayan. Balikan kaya ni Karen. May ginagawa lang siguro. Ayan. Warrior, Jess Pogi. Ayan, Jess Pogi. Kinanap ka ni Ayan Warrior, dana sa'yo. Jess Pogi. Wait lang, host. May track ako. Mag-load lang ako. Sige. Jens Vlog. Sige. Gawin mo muna. Jens Vlog. Jess Pogi, punta ako sa bahay mo. Ayan, baba ka na yun ng bahay. Huwag kayo, magbaba ako ng, may hagdan ako, nagbaba ako ng hagdan. Sino gusto umakyat? Magkintuhan tayo. Karen, andyan ka pa, Karen. Mega shout out sa 6 million in the house. Jo Dan. Ayan, Jo Dan. Tinuso ka na ni Wing. Salamat sa pagbabalik, Wing. Nagbaba ulit si Ate Cherry sopa ng bahay. Tusukin nyo. Nagbaba ulit si Ate Cherry ng bahay. Ate Cherry, matanong kita, pwede ba ito i-share sa Facebook? Ate Cherry, pwede ba ito ma-share sa Facebook? Yung live. Sige. Salamat, Ate Cherry.
Sa Facebook page, sa Facebook ko pwede siya ma-share. Dikit-dikit lang kayo dyan guys, dikit-dikit lang kayo dyan guys. Yung kalimutan magdikit dyan guys. Yan eh, mega shoutout sa 6 million in the house. Jens Vlog, Jens Pugi, Dan, Kalimbang all. Jens Pugi, pabalik na lang. Ayan, balikan nyo guys, balikan nyo guys. 7 million in the house, mega shout out. Ate Cherry Sofan, sinishare mo ba din sa Facebook yung mga LS mo? Matanong kita. Nandyan ni Meiji Mini TV, Karen Dan 2. Ayan, asa na yung si Karen? Ano pa ata, naligo pa ata si Karen. Sige nga, try ko Ate Cherry. 8 million in the house, mega shout out sa inyo. Wait, share kita sa community ko. Sige Ate Cherry. Salamat Ate Cherry. Tamsak. Mami Jill, tamsak Dan. Boss. Ate, saglit muna. Wait lang ha. May ginagawa pa ako saglit. Mami Jill, saglit lang Mami Jill. Saglit lang Mami Jill. May gagawin lang ako Mami Jill. Ibigyan muna na kita ng jacket, Mami Jill. Yan, Mami Jill. Yan. Mami Jill. Ayan na, balik na ako, Mami Jill. Bigyan kita ng jacket, Mami Jill. Ninja ni Mami Jill, hello host. Ayan, bigyan kita ng jacket. Ayan, tamsak Dan, salamat. Mami Jill, may ano ka na? May bahay ka na? Ay, may bahay. May jacket ka na, Mami Jill. Wow, mega shout out. Hello, how are you? Florida girl 2243 watching from Florida, USA. I give you jacket. Yan. Ninja ni Meiji Mini TV, bigyan kita ng jacket. 7 million in the house. Mami Jill, salamat din sa iyo sa pagdalaw ha. Salamat din sa iyo. Mangisda ka dyan, may mga bago dyan. May bago dyan, mangisda ka dyan, mangisda ka. Baka makarami ka. Shout out kay, saan ba yun? Florida girl. Florida girl. Are you Filipino? Philippine? Where are you from? Are you foreigner?
Hello, alien. For adventure is my main act. Kinakabahan. Kinakabahan ako kay Florida. Baka akala ko English to. Mapapahamak ako sa English. Ah, ayan. Bisaya ko, Bisdak. Ayan si Bisdak ka. Salamat, Bisdak. Uy, Busdak. Salamat sa pagdala mo, Busdak, ha? Salamat sa pagdala mo, Busdak. Ako'y natutuwa sa inyo. Ay, nakadalaw sa LS ko. Sobrang thank you talaga. Okay lang, host. Proud Bisaya oy. Aniya, oy. Niya, host. Proud Bisaya, oh. Basta proud Bisaya. Tusok-tusok. Anak na siya. Tusok-tusok. Ayan. Florida, Bisdak. Pwede ka mangisda dyan. Maraming bago dyan na dumating. Mangisda. Mangisda ka. Cherry soup pandan share. Host, kain mo na ako, ha. Balikan kita, Okay, salamat sa pag-share mo. Salamat sa pag-share mo, ate. Cherry soupan. Salamat sa pag-share mo, ha. Balik ka mamaya. May maisda ka pa dito. Mami Jill, may mangisda ka na, Mami Jill. Ang cute ni Mami Jill, oh. Iba, ilagay ka natin sa screen. Ayan, ang cute ni Mami Jill. Kapuntahan ko nga si Mami Jill. Aba, may panlaban si Mami Jill. Aba, magaling din pala si Mami Jill magluluto. Aba, ayan. Ako'y didikit sa'yo at magre-ringgil din para ako'y makadalaw sa mga LS mo kung nag-LS ka, ha? Yan. Mami Jill, dinalaw kita, Mami Jill. Ayan, magtamsak ako. Ayan, Mami Jill. Abay, maganda pala to si Mami Jill. Hindi basta-basta si Mami Jill. May panglaban. Abay, profile pa. Napakaganda. At napakasarap magluto. Ayan, si Mami Jill. Masarap magluto. Magdikitan kayo dyan, guys. Masarap magluto si Mami Jill. Maganda pa. Yung mga magaganda. Masarap magsuluto. Share your video. Ayan, salamat. Mga gusto kayo mag-share sa video ko, guys. Baka naman. Pero marami tayong isda dito, guys. Yan. Mami Jill, nag-ano na ako sa iyo, ha? Nagdalaw na ako sa bahay mo, ha? Tamsak-tamsak lang sa akin, ha? Dikit-dikit lang sa akin, ha? Dikitan na kita, Mami Jill. Thank you naman. Oo, nagsasabi ako ng totoo, Mami Jill. Talagang cute ka talaga. Miss France, ang mamahalin. Oy, hello, mega shout out sa'yo. Miss France, ang mamahalin. Hello, to sa'yo. Drive kasi ako. Nagda-drive ka. Sige. Baba mo lang yung bahay mo, may jacket ka na. Salamat sa pagdikit mo, Mami Jill, ha? Salamat sa pagdikit mo. Miss France, ang mamahalin. Tamsak na at dikit ko na din to. Sige. Mag-ano ka dyan, mag-iwan ka ng bahay mo dyan, France, ang mamahalin. Mag-iwan ka ng bahay dyan para madikitan kanila. Balikan mo na lang sila. Lahat na nandito na balikan ko na lahat, masuklian ko na lahat. Sino yung hindi ko pa kadikit, tinikitan ko na lahat. Ayan, Florida girl. Mag-iwan ka ng bahay mo, baka naman may didikit sa'yo, Florida girl. Ayan. Kung sino yung gustong umakyat, guys, magbaba ako ng hagdan, magpintuhan tayo. Para magkikilahan tayo sa bawat isa't isa. Pwede tayo magpintuhan.
Mami Jill, Jen's Vlog, iwan lang kayo ng bakas, balikan ko kayo. Ayan, malaki na bahay ni Mami Jill. Talagang babalik yan si Mami Jill. Babalik yan. Florida Girl, Mami Jill, and Ian Warrior done to you. Ayan, magaling yan si Florida Girl. Si Bista, kilala ko yan. Legit yan, legit yan. Talagang babalik yan si, ano, babalik yan. Ayan, sino si Michelle Karen? Andyan pa ba si Michelle Karen? Michelle Karen, andyan pa si Michelle Karen? Michelle Karen, akit, baba ulit. Virtual hog, ayan. Miss France, ang virtual hog. Florida Girl, sabi niya si Florida Girl. Ayan, Warrior Brother, sobrang ganda ng intro mo. Ayan, Jen's Vlog, pang dalawa ako, pang 2 ako sa like. Ayan, pang 2 daw siya sa like. Yan, balikan nyo na yung mga nagbabalik sa'yo. Nagbabalik sa'yo. Sabi ni Mami Jill, salamat Jen's Vlog. Balikan nyo si Mami Jill kasi legit din yan. Maganda din yan si Mami Jill. Jen's Vlog, Mami Jill, makikita mo naman ako kasi kinalimbang all kita. Willing to wait naman. Ayan. Sure. Jen's Vlog, sabi ni Mami Jill. Ayan. Mami Jill, Team Pangarap po. Team Pangarap pala si Mami Jill. Team Pangarap si Mami Jill, kaya pala maganda. Kaya pala maganda si Mami Jill. Kaya pala. Nakita ko na. Florida Girl, ang cute. Oh, totoo yan si Florida Girl. Cute talaga yan. Totoo yan, cute yan. Di lang cute yan, maganda pa yan si Florida Girl. Nag-LS din yan si Florida Girl. Huwag niyong kalimutan mag-ano kay Florida Girl. Mami Jill, bye na ako, host, ha? Dami naka-premier sa Team Pangarap. Oo nga, dami naka-premier sa Team Pangarap. Kaya minsan mag-backread na lang kasi ako lagi kasi ngayon lang ako ang may time kasi bukas may work na ako. So bukas mag-backread na lang ako lahat sa mga Team Pangarap. Kasi busy. Ngayon, kasi may time ako, nag-LS talaga ako sure na sure para kahit pa paano maka-ano ako sa WH. Kasi maliit pa bahay ko. Florida Girl, salamat by Ayan Warrior. Ayan. Sabi ni Florida Girl, salamat daw kuno kay Ayan. Mami Jill, sure. Keep safe and healthy. Ayan. Mag-backread ako bukas sa mga Team Pangarap. Kasi bukas di naman ako maka-LS. Mag-backread lang ako pag walang customer. So ngayon, LS muna ako kasi ayun, may time kasi. Sayang naman. Jen's Vlog, Ayan Warrior, puntahan din kita. Sana like mo din ako. Ayan. I-tamsak nyo din. Nagagandahan ako sa profile talaga ni Mami Jill, oh. Ang cute talaga ng profile ni Mami Jill, nakaganon.
Lahat na nandito guys, nasuklian ko na guys ha. Nasuklian ko na. Lahat na nandito, nasuklian ko na. Nabigyan ko na. Allen Adventure. Allen Adventure. Ito yun sa'yo. Ulitin ko nga, nawala. Yung binaba ni Florida Girl. Yan, yung binaba ni Florida Girl. Magtamsak ako ha. Nag-ring bilhin ako sa'yo, baka nag-is ka, makapasok ako. Pasok ako sa mga ano mo. Hello, boss. Sige, boss. Guys, ayaw muna mag-isdaan dyan guys. Iwan ko muna kayo dyan guys. Saglit lang guys. Para may gagawin na ako sa baba. Saglit lang talaga guys. Mag-isdaan na kayo dyan guys. Sino yung bago, makawait lang guys ha.
guys, wait lang guys, mag-ayos muna ako sa mga may ano dito, mag-ayos muna ako saglit.
Hello guys, hello guys. Sorry guys, kumain lang ako. Kumain lang ako. May bahay akong binabayan. Akit kayo. Akit kayo guys. Nagawin ko siya out sa Temedo in the house. Baba kayo ng bahay dyan. Mag-stop kayo. Pwede umakyat, pwede umakyat. Magpintugan, magpintugan. Ang sarap. Salamat sa patungkol guys. Pagkatapos ko lang ng kain. Ganito siya out sa Temedo in the house. Yan. Shout out sa inyo lahat. Narinig nyo, narinig nyo. May namiyo shout out dyan sa lahat na narinig ako. So, may namiyo shout out. Pasok kayo guys, pasok kayo. Magbaba kayo ng bahay dyan. Magbaba kayo.
Hi, shout out to Natalie Marie in the house. Mega shout out. Baba kayo ng bahay, wala kayo ng bahay. Hello din. Iloilo din, Nurse Franz. Hello, salamat. Pagpangtang hello, salamat. O sige, salamat sa pagtambay. Akit ka dito, akit ka. May hagdan akong binabadyan. Mga gusto mo kumakit.
Salamat. Esperance. Ay, Mami Jo. Ay, Mami Jo. Mega shout out sa'yo, Mami Jo. Salamat sa support. Bakit kayo dito, Mami Jo? Magpintuhan tayo. Salamat. Team Pangarap, kaway-kaway. Team Pangarap, kaway-kaway. Salamat sa inyo lahat. Salamat sa patamsak. Dito lang kami, may dul. Sige, salamat sa patamsak. Ay, Mami Jill. Salamat sa pagbalik mo, Mami Jill. Hello, Mami Jill. Hello sa'yo, Filmy Vlogs. Hello. Mega shout out. Team Pangarap. Lalo na kay Mami Jo. Salamat sa suporta niyo, Mami Jo. Salamat sa support niyo. Gusto niyo makipagdagdagan sa akin? May bahay akong binabudget. May hagdan. Salamat. 7 million na ako. Salamat. Salamat talaga sa support. Ano, matanong ko kayo, Mami Jill, ano yung primer? Hindi ko kasi nag-gets eh. Ano yung primer? Ano kasi ako ngayon, nag-ilis kasi ako ngayon kasi bukas. Work na. Pag nag-work na ako, hindi na pwede maka-LS. Mag-ano na lang ako, mag-upgrade na lang ako sa lahat. Babalik na lang ako dyan sa Team Pangarap. Kasi bukas, work na. 10 hours na yung duty ko. 10 to 11 hours. So minsan, mangingisda na ako, papasok na ako sa team natin. May live chat. Schedule na video. Ganun ba yung schedule ng video? Hindi ko kasi alam. Ano yung primer? Kaya ko nasabi, ano yung primer? Ito bang LS? Primer din to? Medyo charger, ayan. Thumbs up kay galamay ni Mami Jo, virtual hub. Ayan, virtual hub. Ano yung, sa LS ba may primer din sa LS?
Hindi ko pa gets yung primer eh. Kakalipad ko pa lang kasi. Salamat din mga hindi live stream naman ito. May live stream. So, yung primer, yun yung gumawa ka ng video na ina-upload mo sa YT. Yun yan. Primer pa lang. Now showing. Ganun. Ang primer is showing pa lang. So, ibig sabihin, kaka-upload pa lang siya. Parang primer, may live chat. Ganun ba yan? Ganun. Hindi ko pa kasi alam kung ano tong YT. Nilalakasan ko nga loob ko. Ganito lang mag-LS ako kahit pa paano. Hindi ko kasi alam yung mga YT. Ikaw napapaturo ako. Oo, parang now showing. Okay. Sakali ako, may video ako. Nagawa ako ng vlog. Tapos, ano ko sa YT. Ano yun? May ano ba? Patang isa sa vlog. Attend ka ng primer next time. Okay, sige, attend ako sa primer next time. Sige, attend ako mga medyo. Salamat mga medyo. Attend ako mga medyo. Baka attend ako ng primer next time para nag-ano kasi ako sa primer may dito sa ating pangarap nag-ano ako ng primer kasi isama ako sa kulitan niya sa primer kaso lang minsan di ko mag-gets kasi ano yung primer di ko mag-gets medyo may sitting doon gusto mo sketch ganun ba yun? Di ko kasi alam yung masaya kapag may primer. Bakit pag may primer, pwede bang magpintuhan? Pwede bang mag, parang ganito, LSM? Parang movie marathon. Parang movie. Parang nanonood ka lang ng movie, ganun. Sige. Sige. Sino mag-primer mamaya? Kung kapag nag-upload ka ng video, may setting doon kung gusto mo siya iset na sa primer. Hindi ko alam paano mag-set ang primer kasi kung mag-upload ako sa YT, diretso na. Hindi ko na alam kung paano iset siya. Mami Jill, live chat sa primer. Sabay-sabay kayo manood ng subs mo, ng yung video mo. Sige, mami. Sige, na ako sa Hasnas Diary. Punta ka ng 8:45 p.m. Ang Hasnas, sige, baba lang yung bahay kay Hasnas sa yung pangarap natin. Ano yung 8:45 p.m.? Saudi time ba yan or Pinas time? Kasi alas 3 pa dito alas 3:29. 3:30. So, anong oras yan? Pinas time ba yan or Saudi time? Mami, tanda. Anong oras yan? Pinas time. So, kung Pinas time, anong oras na yun? Diba, una yung Saudi time. Una kami ng 5 hours. Tama ba? 8, 9, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Di ko alam paano bilangin. Di ko alam paano bilangin. Alam mo, Saudi tayo lamang. Kasi sa Pilipinas kasi kung alas 12 dito ng tanghali, sa Pinas alas 5 ng hapon. Saudi ako, Saudi Riyadh. Kung alas 12 dito ng tanghali sa Saudi, sa Pinas is alas 5 ng hapon. Hello, Jojo. Hello, Jojo. Ba na siya? Salamat sa pagbalik mo dito. Riyadh ka ba? Oo, Riyadh ako. Riyadh. Nasa Riyadh ako. 3:30 dyan. 3:30? 3:30 na ngayon ah. 3:30 ng hapon? 3:30. Alas 3 na. Alas 3 na. Ngayon ha? Ngayon ha? Hi, Miss Blas. Ang mamahalin. Thank you sa pagbabalik. 3:45 dyan. Nood ka kay Hasnas. 8:45. Yan dito. Malapit na. Ano na dito eh? Alas 3:31 na. 3:31 na kasi. 3:31. 5 hours ang difference. Ano na dito? Alas 3:45 na. So malapit na ang primer niya. Malapit na. Tama ba? Malapit na ang primer niya. Dito 8:31. Medyo Saudi ka rin. Saudi ka rin. Yes, asan ka sa Saudi? Marisol. Hello, Team Pangarap. Hello. Hello. Hello sa'yo. Marisol Live lang. Hello. Bigyan kita ng jacket. Ano sa Pinas ka? Alas 8 na kayo sa Pinas ngayon. Alas 8 na sa Pinas. 8:33 na sa Pinas. Tingnan ko 8:33 na sa Pinas. So malapit na primer niya. 8:33 na sa Pinas. Ang Mijil. 8:33 na sa Pinas. Malapit na. Hello Maricel Vlog. Hello. Baka mga bahay mo makita ko. 8:33 na. 8:33 na dito. Sa Pinas, I mean. Dito, alas 3:33. Dito, Saudi. Maricel Vlog. Baka mga bahay mo para makita ko. Virtual home. Kasi virtual home. Okay, Mami Chill. Malapit na mag-primer si Hasnas. Sige, di na ako magtatagal. Tapusin ko na lang itong 3 hours. Malapit na ako mag 3 hours. Tapusin ko na lang ito. Para makalala ako sa sa primer. Sige. 58 na rin eh.
Mami Jill, hello, hello. Sabi ni Marian, Marian, leave love. Mami Jill, hello, hello, hello. Okay. Okay, Mami Jill, pusin ko na yung 3 oras ko, ha? 3 oras ko. Okay, okay. Okay, Mami Jo, 8:45. So, malapit lang yung 8:45 dyan sa Pinas. Okay, okay, Mami. Tapusin ko naman itong 3 hours, 3 hours. Hindi na lang talaga. 20 na lang. Ano na ako? Mag-anta din ako ngayon, mag-end na ako. Ayan na, 3 hours na. Ayos, kumusta ka dyan? Okay lang po ako. Okay lang po ako. Maricel Lee Vlog. Wala ko nga bahay mo, madalaw ko. Asnas, Denari. Okay, okay, Mami Jo, Mami Jo. Okay, Mami Jo. Tapos na ako, 3 oras na. Nagpasan ko na ng konti. Nagpasan ko na ng konti. Ng oras na. Sige, Mami Jo. Pwede nyo na akong iwan dito, Mami Jo. Kasi, pag ano na ako, magbaga na rin ako mga ilang segundo na lang. Sige, Mami Jo. Bye-bye, Mami Jo. Mag-end na ako. Salamat sa support niyo, Mami Jo, sa Team Pangarap. Sa mga mabait na mga Team Pangarap. Salamat sa support niyo. Kasi magbaba na rin ako mag-end na. Tapos na yung ano ko, oras ko. Sige na, Mami Jo. Salamat sa pumunta dito. Salamat. Shout out ko kayo lahat. Kay Mami Jill, kay Mami Jo, Miss Browns ang mamahalin, kay Jojo Barnasa. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa mga team na sumusuporta. Salamat sa inyong lahat. Keep safe and healthy. Yes, keep safe and healthy. Walang ligo-ligo. So, hindi healthy kasi wala ligo-ligo. Si Mami Jill, sobrang thank you. Magkita-kita tayo dun sa Chaos Smash. Pupunta na ako. Malapit na kasi mag-45. Sige, Mami Jill. Message lang ako sa group para alam ko na primer na kasi di ko pa alam yung primer. Sige, mag-end na ako. Bye-bye. Tapos. Salamat sa pagtanaw at tamsak, guys. Pagtangarap at sa lahat ng mga team na sumuporta. Love you more. Salamat sa mga nagtalaw sa ating interest. I mention mo, love you more. Keep safe and healthy din kayo. Okay, salamat. And now, bye-bye. Babush.